welcome back to my channel. It's Jem's Kitchen. So for today's video, magluto tayo ng ulam sa hapunan. It's a chicken fry. Simulan na natin. Pwede ba? Para laki. Ay ba? Napuwi ko. Pwede ka na sa itong upload na yun. Simple. So, kung tayo mga gamit ba? Para mga ito. First, ano natin yung apoy. Pag mainit na, ang kawali, saka na natin lagyan ng oil. Ito. Una ilagay natin yung ginger. Next is onion. Okay, pag lumabas na yung bango niya at saka mag-brown na, tayo na ilagay natin ang curry powder. And then, mix. Para ma-combine yung ating mga spices. Lagyan na natin ng konting water at yung since tapos yung ginamit na ito ng haba. Sana? Lami na? Siyempre. Natin para maluto. Wow! Hapok na yung chicken natin. So, ilagay natin yung patatas at carrots. Ilagay ko yung sili. Yes, ilagay natin mabuti. Balo na. Ang bango. Okay, pakuluan natin. For about 5 minutes. Natin para pag may kulang pa, so pwede tayo maglagay ng additional salt. Kung gusto nyo na medyo matamis-tamis, pwede natin lagyan ko ng sugar. Depende na sa panlasa nyo.
Okay, tama lang ang timpla. Sabi ng kasama ko dito, sarap raw, gusto nila yung medyo matamis. Konti. Ilagay natin ang konting sugar. Tikman na natin. So guys, napakadali lang natin gawin. So, masarap na ang hapunan. So, thank you for watching. Sa mga bago dito sa channel ko, please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye. Lamig na. Dito sa Wait. Patrick! Dali mo, dali sa ibana.